This is Dong's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Tayo ng barangay San Roque sa San Manuel, Pangasinan, kung saan meron na naman tayong kalakal doon. Tingnan natin kung hindi tayo maliligaw kasi hindi pa ako nakapunta rin sa barangay San Roque, San Manuel, Pangasinan. Yan po ay medyo malapit sa San Roque Dam. Tingnan natin kung makakapunta tayo ng makakalapit. Hindi ko pa kasi alam yun. Pero ngayon pupuntahan natin dahil meron na tayong kalakal. Makakuha tayo ng fiber. Natin kung ilang kasi pag sa Google Maps kasama ko 3 minutes mula ito sa bayan ng Tayog. Natin dito na tayo sa may barangay Parangkong, Tayog ng Basinan. Natin to kaya na ng mga area. Sabihin natin kami sa ating lugar. Unang building pala ang pupunta dyan. Although naman sa San Manuel Bayan, palagi naman ako dyan. Pero yun kasi nasa 13 kilometers pa mula sa may mula tawag ito mula bayan ng San Manuel. Dadaan tayo ng Masigdan, San Manuel Bayan, diretso lang ayun si Mapa. Ang buhay na kambing sa may Barangkong. Mga mahilig sa pabalitan, sa jareta, yun. Alam ko dito marami. 450 yata ang isang kilo ng laman dito. Kanan tayo guys, no? Yung bypass road sa Maria tayo Parangkong. Mainit pa rin yung panahon ngayon guys dito sa probinsya ng Pangasinan, dito sa Ikaanin na distrito. Painit ng painit habang papalapit ka rin ng eleksyon. Ang grabe na laban ngayon is Australia, Agapas. Dapat ka congressman. Parehas malakas. Sabi ng ilan, malakas daw si Australia sa kabataan dahil millennials na ito. Ito ay may kakambal. Marlon Agabas naman, malakas daw sa pero sa mga practice talaga, malakas talaga sa ulatas. Kaya nga yung nangyayari sa na
kasing boundary nitong Masingan at saka Santa Maria. Maganda pag ano pag ganitong oras dahil wala masyadong nangampay sa highway. Pag umaga, nako, traffic ka sa ano, nangampay niya. Malapit na tayo sa Barangay Balbo, Masingan. Saan matatagpuan ang mga mais na binigyan. Bibili ko may na mais. Ang ito yung mais na ngayon. May lubak dito sa atin. Talagang araw na rin ito. Mag-alas 2:30 pa lang yata kayo gusto. Ito, Batangas. Ang araw ko nang pinagkaluan ako papunta dyan sa may Santo Tomas. Ilang kasi natuloy. Pero nga, tuloy-tuloy na. Bibili muna tayo ng mais guys. Kahit isang piraso lang sa mga. Para kain natin habang pag maligaw man tayo mamaya. Okay. Ito tayo. Grabe, talagang sobrang init.
isang daan yung ano, yung balot ng mais. Pag isa 35. Pero sa ibang lugar, meron nga yung mga ganyang mais-mais. Kagaya sa may lawak, mga Pinalunan, meron din dyan. Pero hindi siya ganun karami. Hindi siya kagaya dito sa Asingan na nakahilay na ganun karami. Basta tayo ng barangay Tanto. Pagdating natin sa may cruising doon sa Asingan, San Manuel, kakanan tayo. Guys, dire-diretso na tayo papuntang Barangay San Roque. Pero dulo kasi itong pupuntahan tayo natin guys. Dadaan tayo ng Barangay Bubuon, lagpas ng sa may eskwelahan, pakaliwa na tayo. Dire-diretso lang ito guys. Hindi pa ako nakapunta rin. Sumaya sisilipin natin yung ano. Kung gano'ng kalayo yung San Roque lang. Natin na siguro yung Palilampasan natin yung San Roque, Barangay San Roque. Barangay San Roque pa din sa kanila, kaso nga lang, siguro. Tama yung tunggan, tama yung tama. Hindi, ibang daan pala yung kinakahak natin. Para mamimik sa San Roque Dam ng Wi-Fi.
tatanong interview. Maganda ng sigurado.
So ito na nga guys, nakuha natin yung ating target dito sa may San Roque. Globe Fiber.